So sa continuation ng ating discussion regarding about three-step rule, actually naisip kong bigyan pa kayo ng mga additional examples nang sa gayon mapamiliarize kayo sa iba't ibang klase ng diskarte. And at the same time, mas gusto kong mag-solve sa inyo ng actual kahit na online. Yung mga example na yan, actually, ngayon ko palang naisip na ibigay sa inyo at hindi ko pa yan nasubukang i-calculate. So, susubukan kong hindi muna magbigay ng mga problems na scripted. So, para ma-experience din ninyo yung the way I solve and then makakita kayo ng diskarte and then makita ninyo yung kaalagaan ng mga previous lesson na napag-aralan na ninyo yung nasa senior high school pa lamang kayo or junior high school. So we have now the three-step rule additional examples as our enrichment lesson for today. So umpisaan muna natin sa ating number 1. So puro mga long method ang mga calculations natin ngayon. Mas mainam kasi na alam niyo yung long method. Sa long process kasi mas marami kayong may experience na journey, na situation na kapupulutan natin ng aral at makakaroon tayo ng realization, hindi yung laging shortcut na lamang. So find the derivative of square root of x plus 3. Last time nagbigay ako ng halimbawa pero walang mga radical symbol yung mga examples ko. But by this time, I will try to give you one example involving a radical symbol. So pinapahanap daw ang derivative ng square root of x plus 3. So if I will write it, square root of x plus 3 is actually the value of our f of x. So ito yung ating given ngayon. F of x is equal to square root of x plus 3. And so happen na hindi ba naman last time, tinuro ko sa inyo yung step 1. As I've mentioned before, our step 1 is to determine the difference between f of x plus delta x and f of x. So ito yung ating step 1 or rule number 1. Which is kailangan din ninyong tandaan, no? So wala kayong karapatang makalimutan ngayon ang mga formula na yan at lagi niyo lang maalala yung mga yan kapag lagi nating ina-apply. Okay, so f of x plus delta x and minus f of x. Yan. So that's our rule number 1. So we need to apply it. Apply na natin, no? So dahil pinapaanap ang value ng difference between f of x plus delta x and f of x, kailangan muna nating alamin ang value ng f of x plus delta x. So copy-paste ko ang f of x plus delta x kasi kailangan nating ma-determine ang value niya. So ganito ang pag-substitute ng x plus delta x equal. Tingnan niyo ang paraan ko, no? Kukuhanin ko yung given natin na f of x is equal to square root of x plus 3. So copy-paste ko siya. Daling ko siya dito. Ang ibig sabihin niyan, ang x, anumang x o ilan man ang x na meron ng f of x natin, lahat sila papalitan ko ng x plus delta x. Siyempre, isa lang yung x natin sa loob ng radical natin na x plus 3. Yung x dito niyan, papalitan ko siya ng x plus delta x. Did you get it? Is it very clear? Yung Yes, paraan kung po. paano mag-substitute. Sir. Ngayon. Sir. Yes, anak. Question? Wala po. Okay. So, tapos na tayo sa step sa finding ng value ng f of x plus delta x. Now, we can now go back here, this one. Okay? Bakit? Bakit pwede na? Kasi may value na tayo ng f of x eh. Ito yung mga value natin, di ba? Yung mismong given natin. I'll show them. So, ano na lang yung problema natin? Kailangan lang nating i-solve yan. Yung step 1.
Okay, copy-paste ko uli yung step 1. Ito siya. So, anong ngayon ang value nito? Therefore, ang value ng f of x plus delta x minus f of x ay yung dalawa. Una, ito. Ito kasi ang value ng f of x plus delta x. So, substitute ko dito. Equal. Yan. And then, yan. Minus. Isn't it? Ano ang value ng f of x? Square root of x plus 3. Now, we already have it. The value of the difference between f of x plus delta x and f of x. Can we now already proceed to step 2? What do you think? Di ba step 2 is to divide the entire equation by delta x? Kaso kapag nag-divide tayo ng delta x, may makakancel ba na delta x sa taas? Wala naman, di ba? Wala. So we have to do something here na kailangan nating panggawin sa ating given equation. Try ko, no? Kung yan ay aking direct link, i-divide ng delta x. Tignan niya, kung masosolve natin ang problem. Yan, i-copy-paste ko, no? Yung sa left, syempre, i-divide ko ng delta x yan. Pakita ko lang ng malinaw sa inyo para makita ninyo. Yan. Eh, di lalagyan ko ng fraction yan sa baba. Since ang step 2, lagay ko step 2, no? Divide, o kaya ito, yung step 2 natin, rewrite ko ito. Ito. So this is our step 2. Divide daw natin ng delta x. So copy-paste ko lang yan, anak, no? Malagay ko dito. And then sa denominator, ilalagay ko yung delta x symbol. And that's it. So same here, I will write delta x symbol. So kung dinivide ko yung left ng delta x, yung nasa right, i-divide ko rin ng delta x. Yan. So type ko delta x. If you will try to assess yung equation natin ngayon, dito sa right, yan, ito. Dito yung focus niyo. Kagawin kong kulay-pulay yung mga yan. Yung naka-red mark, naka-red ink lahat. Nung nag-divide ako ng delta x sa baba, may makakancel ba? Wala. Both numerator and denominator. Isn't it? Wala. Tama? So since since walang na-cancel, just try to imagine kung magsasubstitute na ako kagad ng delta x is equal to 0 sa bawat delta x na makita natin. Kung ang denominator is mapapanatili nating delta x dahil wala namang makakancel na delta x sa taas, 0 ang denominator, that cannot be because the answer will be undefined or mathematical error. Hindi mo siya masasolve. Tama ba ako? Nagigets ba ninyo? Okay. Yes, so, ibig sabihin niya, hindi pa tayo pwedeng mag-proceed sa step 2 ng basta-basta. We have to do something first with the step 1. Dito sa difference between f of x plus delta x and f of x. Dito, sa value ng ating difference, kailangan nating i-multiply yan sa kanyang conjugate at i-divide din sa kanyang conjugate. So, meron tayong kailangang i-multiply and divide yan. Ito yung conjugate nito. So, ano ba yung conjugate niyan? Can give me the conjugate. Sino yung pwedeng magbigay ng conjugate ng ating expression na yan na i-multiply natin? Alam ba ninyo ibig sabihin ng conjugate? Sir, Chappy po. Chappy pa ba? Ano ba yung boses ko? Di ba maliwanag? Hindi po. Di maliwanag po.
Hindi naman Yan. po. Okay, yan. So, ano yung pwede kong i-multiply dito? Both numerator and denominator. Square root of x plus delta x plus 3 minus plus square root of x plus 3. Okay, very good. So, we need to multiply this and divide this also by its conjugate. And its conjugate is simply just the inverse sign. Yung, hindi inverse sign, no? Yung reverse sign, yung opposite sign. Di ba ang square root of x plus 3, ang sign niya is minus? So, ang pag-multiply natin, yung positive niya. Okay, so ganito siya, no? So, times. So, ganito yung multiply natin. Lagyan ko siya ng fraction. Yan. At sa taas, ang isusulat ko ito. Yan. Look at this, no? Ito siya. Paste. Paste ko rin sa baba. At papalitan ko lang yung mga minus sign ng plus sign. Did you get it? Ko ba ninyo? Ko ba? Yes po. Now, after Yes that, po. so continue natin. So, wala muna tayo sa step 2. Step 1 pa lang tayo. I want to make it very detailed. Okay? So that kapag kayo na nag-exam, next week may quiz na tayo, no? Sa limits of a function at saka sa 3-step rule. So anong gagawin ko ngayon? Look at this. Yung mga i-highlight ko, no? Yung mga i-highlight ko. And even this, yung nasa taas. Okay, I just want you to recall of your algebra. Okay, highlight ko lang, no? Hirapan ako. Yan. Yan, eto. If we're going to multiply both numerator, in this case, okay? Gusto kong iparecall sa inyo ito. So that you may see how important those previous lessons are in our problem as of now. Special products. So ano yung particular special products na gusto kong ma-recall ninyo? Ito yun. Product of the sum and difference of the same two terms. And yung product of the sum and difference of the same two term, bakit ko ginagawa to? Kasi alam ko yung iba sa inyo, hindi naman sa STEM lang galing. O minsan kahit STEM ang pinanggalingan, minsan hindi pa rin napag-aralan yung mga yung mga lessons na yan ang iba sa inyo. So yung mga nakapag-aral na, good for you. Yung mga hindi pa na-encounter ito, ganyan talaga. Kailangan nating simulan uli for the sake of those who also need to understand the lesson. Okay? So, ano yung gagawin ko ngayon? Ito yung kailangan ninyong ma-recall sa special products. If you can still recall this expression na laging ibinibigay sa inyo ng inyong mga guro sa classroom. So, we have x plus y and then times x minus y equal. Ang sagot dyan is ito. X squared minus y squared. Okay. Yan. So, bakit directly x squared minus y squared? Ganito yan. Kapag ang mga unang terms, okay, this is a binomial, yung x plus y, at yung x minus y is also a binomial. Eh, nagkataon, parehong x yung simula nila, no? So, same silang x. The first term is parehong x. Yung mga last term is parehong y. Okay? Please kindly open your cam. So, parehong x, parehong y. And then yung mga last term, opposite ng sign, plus or minus. So, we can do it this way. First term times first term. Mas mabilis, we have x squared. Positive x times negative y is negative y squared. Shortcut. Kasi nga kahit i-multiply natin yung y and x, no? Makakuha tayo ng positive xy. Yung means natin, ito. Yung mga means natin yung nakakulay red.
If we're going to get the product of the means, we have positive xy. And take the product of the extreme na x. Ito, gagawin kong kulay blue. At saka yung y. If we're going to multiply both terms, yung first term ng first binomial at yung last term ng second binomial, their product is negative xy. But positive xy and negative xy is 0. So, ibig sabihin, makakancel lang yung mga middle term kapag nag-long method tayo. So, bakit hindi na lang gawin yung first to first and last to last? So, we have x squared minus y squared. Now, bakit ko ipinapakita yan? May kinalaman kasi yan sa situation na sinusolve natin ngayon. Look at this. Parehong ganyan sila, di ba? Ito, yung maiibaan ko ng kulay. O, gawin kong kulay berde. Yan. Di ba? Ito at saka ito, pareho. So, pareho sila ng mga first term. Ayan. And then, yung mga last term natin, yung buong radical na yan, pareho din silang x plus 3. And then take note, negative, positive. Ito naman, positive, negative. So, same. Nakuha ba ninyo? Nakuha ba natin? So, ibig sabihin yan, pwede kong i-multiply first to first, last to last. Green to green, red to red. Yung multiplication process natin. Can you get me? Did you get it? Yes po. Okay. Yes po, Ito sir. class, yung buong yan, para hindi kayong malito, may denominator yung kabuuan yan eh. All over 1 yan, para alam naman ninyo. Lagyan mo lang over 1 yan, hindi naman mababago yung definition yan. Okay, lagyan ko na, no? Parang hirap lagyan, ha? Okay, yan. Over 1. O, lagyan ko lang over 1. Eh, hindi ba, sa multiplication of rational expression, numerator to numerator, denominator to denominator. Correct? So, proceed tayo. Now, sisimplify ko yung sa taas. Kapag ito, minultiply ko doon, pakita ko lang, ha? Actually, meron pa tayong gustong i-recall, eh. Ito yon. Always remember this about radical. Okay, recall. If you can just recall for this one, ito siya. Yan. The end root of A raised to N is also equal to A. Kapag nagkapareho ang index at ang power, pwede lang alterain or alisin ang radical symbol. Can you get me? Okay. Yes. Now, in this situation, yung mga naka-highlight na green, kung kakalkulayin ko yan, ganito. Okay, let me type the solution. Yan, ito siya, no? So, una, copyin ko muna yung isa. Yan, pasok ko dito. Kaya lang, i-multiply ko yan by itself. Kasi ito siya, oh. First to first. So, if we're going to multiply it by itself, ganito lang simple gagawin ko. Look at this. Isasarado ko muna yan. Oh, yan. And then, yung kabuuan yan, square ko. Para lang klaro, no? Ito siya. May square yan. Do you agree? Agree or disagree? Yes po. Okay, Yes, minus. agree po. Minus. Pakopin ko uli yun kasi negative positive, negative times positive is negative. So, kopin ko uli yung x plus 3. Pero kung chalkboard lang ito, kanina pa tapos ito. Yan, yan. Di yan, no? Eh, di yan. Square ko uli yan. Okay, lagyan ko muna lang bracket para maganda tingnan. And then, lagyan ko uli ng exponent. Yan. Ito yung exponent niya. So, square. The index of the root of the square root is automatically 2. Tama? Ang index of the root ng square root is 2. Agree or disagree? Agree po. Okay. Agree po. Yung index is 2. And the power is also 2.
Therefore, pwede kong alisin na yung grouping symbol. Tama? The grouping symbol, the radical symbol, I mean. Nakuha ba ninyo? Guess ba ninyo? Now, lagyan natin ng denominator yung kabuuan. Kabuuan, no? Yan, yung kabuuan yan. Bakit ko lalagyan ng denominator? Yan. 1, okay, 1 times this is also this. Wala namang mababago sa denominator eh. Multiply lang natin ng 1. So, as it is pa rin. Can you follow? Can you follow? Yes po. Yes po. Okay. Yes po. Ito kasi class, ang index dito, kung saan nakaturo yung cursor ko, 2. 2 din yun. By following this rule,